Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Kabisyo, gugustuhin mo pa rin bang maging isang ina kung kapalit nito ay hindi lang sakit at pagod ng katawan, kundi ang tahimik at nakakabaliw na laban sa iyong isipan? Laban na hindi lahat ay kayang maunawaan. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito ang ating panibagong Dear Love ngayon na pinamagatang Bunso. Ang cute-cute talaga ng baby natin, mahal. Oo nga eh. Kamukhang kamukha mo. Kuwang-kuha ang mga mata mo. Mukha siyang anghel. Kaya nga, Angelo ang ipapangalan natin sa kanya. Mahal, parang kakailanganin natin ng tulong sa pag-aalaga kay Baby Angelo. Tutulungan kita, mahal. Hindi ka mag-isang mag-aalaga sa anak natin. Alam ko yun. Pero mahirap kung pareho tayong pagod. Kahit tulong lang sa simpleng gawaing bahay, okay na yun. Ano bang nasa isip mo? Kakayanin ba natin kumuha ng kasambahay? Iniisip kong kausapin si nanay. Baka pwedeng patirahin muna natin si Mira. Hindi ba nag-aaral ang kapatid mo? Ayaw raw muna niya mag-aral. Second year college na pero gusto pa rin mag-shift. Sige, mahal. Kung yan ang naiisip mong ikagagaan ng sitwasyon natin, ayos lang sa akin. Kaya mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Kayong dalawa ni Angelo. Dear Love, ako si Hazel. Asawa ko si June. 3 taon makalipas ang aming kasal. Isa ka pa lamang kami biniyayaan ng isang supling. Si Angelo. Akala ko tapos na ang lahat ng paghihirap pagkapanganak ko. Pero nagkamali ako. Dahil nang mailuwal ko ang aming anak, nagkaroon ng mga pagbabago. Sa hilig, ugali, at katawan. May mga araw na hindi ko maintindihan ang sarili ko. At mga gabing umiiyak ako nang hindi ko alam dahilan. Mabuti na lang at napakamaalaga ni June. Hindi siya nagbago bilang asawa. Nananatili siyang responsable, lalo bilang ama.
Ganun pa man, binalot pa rin ako ng takot na baka mangyari rin sa akin ang mga naririnig kong kwento tungkol sa mga asawang nagiging malamig matapos manganak ang babae. Ate! Mira! Buti naman nandito na kayo. Kumusta ang biyahe? Ayos naman, mahal. Medyo natagalan lang kami. At ito kasing kapatid mo. Biglang nagutom. Napilitan tuloy kami mag-drive-thru. Kasi naman ate, ang aga ako sinundo ni Kuya Jun. Hindi pa nga ako nakakaligo, nandun na siya. Hindi tuloy ako nakapag-almusal. Kamusta naman si nanay at tatay? Ayun, nangihinayang kasi hindi nakasama. Masakit daw ang likod niya. Si tatay naman, ayaw umalis. Aalagaan daw si nanay. Alam mo naman yung dalawang yun, hindi mapaghiwalay. Pero sabi ni nanay, dadalaw sila kapag okay na siya. Sayang naman. Hindi pa nila nakikita ang apo nila. Bukod sa sakit ng likod, may ubot sipon din si nanay. Natatakot siyang mahawaan si Baby Angelo. Tama naman. Nasaan na ba ang pamangkin ko? Nasa kwarto. Mira, magugas ka nga muna ng kamay ha. At huwag mo munang hahalikan si Angelo, baka magka-rashes. Basic ate. Sinabihan na rin ako ni Kuya John kanina sa sasakyan. Ang haba ng checklist ng bilin niyo. Puntahan ko ng pamangkin ko ah. Oo, sige. Mahal, nag-drive-thru pala kayo? Oo. Ang kulit ng kapatid mo. Gutom na daw siya. Sana sinabi mo na may pagkain naman dito sa bahay. Gusto niya raw ng fries. Mahal. Hindi ba talaga nakakaya na magpapatulong tayo sa kapatid mo? Pinagpaliwanagan siya ni nanay. Bukod sa pansamantala lang naman, ayos lang daw para malibang siya habang hindi pa siya nakaka-enroll. Sana nga hindi nila masamain ang paghingi natin ng tulong. Hindi yan. O siya, sandali lang. Ipapasok ko lang mga gamit ni Mira. Isang araw, bigla ko na lang naramdaman na parang hindi tamang ideya ang patirahin si Mira sa bahay. Kilala ko ang kapatid ko, pero may mga kilos siyang unti-unti kong ikinaiirita. Sabayan pa ng pananamit niyang kundi kulang sa tela, luwa ang bahagi ng katawan. Masipag siya, oo, pero napapansin ko kung gaano siya kakampanting kausap si June. Yung mga tawanan nila na ako ang na-out of place. Ayokong mag-isip ng masama, pero hindi mawala ang bigat sa dibdib ko. Natahimik at unti-unting lumalalim. Hindi ko nagugustuhan ang pagiging malapit nila, kaya kinausap ko si Mira at nagsinungaling ako. Akala ko yun ang makakabuti, para sa kapayapaan, para sa pamilya. Mira, ayusin mo naman yung pag-upo mo. Bakit ate? Nakabalandra pa yung mga paa mo. Ang iksi pa ng suot mo. Tayo lang naman ang nandito sa bahay. Kahit na. Makasanayan mo yan kahit andito ang Kuya Jun mo. Nakakahiya. Ate, alam mo naman ang mga damit ko. Ganito talaga ako manamit kahit sa bahay. Habang nandito ka sa pamamahay ko, kung pwede, magpajama ka na lang. At iwasan mo rin yung pagsusuot ng sando. Bakit? Ayos naman ah. Sexy nga raw, sabi ng mga... Hindi yan ang punto ko. Hindi lang naman ako ang kasama mo rito. Nandito rin ang Kuya Jun mo. Ha? Bakit ate? May inasabi ba si Kuya Jun? May reklamo ba siya tungkol sa pananamit ko? Oo. Nabanggit niya sa akin, hindi raw siya komportable. Para ka raw nagtatrabaho sa club kung manamit ka. Talaga? Pero ate, hindi pa dati ganito ka rin naman? Shorts at sando lang kapag nasa bahay. Natigil lang nung pinanganak mo na si Angelo. Basta, sumunod ka na lang sa akin, pwede ba? Okay, ate. Pasensya na. Magsasorry na lang din ako kay kuya. Hindi na kailangan. Gagawin mo pang awkward ang lahat. Wag na, ako nang bahala. Sige, ate. Sorry ulit. Isa pa, tigilan mo na rin ang pakikipagkwentuhan sa Kuya Jun mo. Ha?
Bakit naman? Basta, Mira. Ang role mo dito ay ang tulungan ako sa gawaing bahay at pag-aalaga kay Baby Angelo. Yun lang. Okay, ate. Ay, sa wakas, nakatulog din si baby. Halika na, mahal. Matulog na tayo. May mga hugasin pa sa lababo. Hugasan ko lang sandali. Hindi na. Hayaan mo na si Mira. Sinabihan ko naman siya. Ganun ba? Nga pala, mahal. Okay lang ba yung kapatid mo? Ang sabi niya, naiilang na daw siya sa'yo. Naiilang. Bakit naman? Ewan ko rin. Ay naku, wag mo na lang pansinin yun. Nako, kung ano-ano iniisip ng kapatid mo. Hayaan mo na siya. Kung hindi ka niya kausapin, hindi, wag mo rin kausapin. Mas mabuti pa yun. Tapos. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Basta alam ko, kailangan kong pigilan ang pagiging malapit nilang dalawa. Paulit-ulit sa isip ko, may namamagitan kina Mira, kapatid ko, at June, asawa ko. Lalo na tuwing nakikita ko silang magkasama. Magaan ang usapan, walang ilangan, at mas masakit kapag nakikita kong inaalalayan ni June si Mira. Dahil dati, ganun din siya sa akin. Akala ko tatahimik na ang isip ko, pero hindi. Sa tuwing bigla silang tumitigil kapag dumarating ako, iisa lang ang naiisip ko. Ako ang pinag-uusapan nila. Hanggang sa minsan nadatnan ko sila magkasama. Nag-uusap. At doon, kinumpronta ko sila. Anong ginagawa niyo, ha? Mahal! Ay, ka nga rito, Mira! Teka! Bakit mo ko sinasabunutan? Hazel! Anong ginagawa mo sa kapatid mo? Hindi ba sinabi ko na sa'yo? Ate! Sinabi ko na sa'yo na layuan mo si Kuya John mo! Napakalandi mo! Aray, ate! Ano bang pinagsasabi mo? Hazel! Bitawan mo ang kapatid mo! Ano ba nangyari sa'yo? Akala niyo ba hindi ko napapansin? Mas close pa kayong dalawa kaysa sa akin! Ano? Pinagkakaisaan niyo ako? At ikaw naman, Jun, balak mo ba talagang landiin ang kapatid ko? Naririnig mo ba sinasabi mo? Oo! Bakit? Hindi ba totoo? Simula nung ipinanganak ko si Angelo, alam kong nandidirig ka na sa katawan ko, kaya ano? Dito ka na sa mas bata? Hazel! Kilabutan ka nga! Ano ba yung iniisip mo? Umamin na kayo! Sige nga! Bakit kayo close ni Mira? Dahil kapatid mo siya! Pamilya ko na rin siya, Hazel! At saka, ganito na ako sa kanya noon pa man. Hindi ko maintindihan kung bakit ka nagkakaganyan ngayon. Ikaw, Mira, hindi ka pumili ng ibang lalandiin. Ang Kuya John mo pa talaga. Ate! Wala namang nagbago sa pakikitungo ko kay Kuya Jun. Ginagalang ko siya bilang nakakatandang kapatid dahil asawa mo siya. Matagal na kaming malapit sa isa't isa. Kahit nung mag-nobyo pa lang kayo. Pinapalabas niyo na ako ang sinungaling ngayon. Ginagawa niyo ba akong baliw? Uuwi na lang ako, ate. Kung hindi ka na komportable sa presensya ko dito. Pero wala. Wala talagang namamagitan sa amin ni Kuya Jun. Hindi ko kayang sirain ang pamilya natin. Hindi ko matatanggap mga binibintang mo sa akin. Aalis na lang ako. Hazel! Ano ba yun? Ano ba nangyayari sa'yo? Hindi ko alam. Hindi ko na alam kung anong pumasok sa isip ko. Jun, natatakot ako. Ano bang ikinakatakot mo, mahal? Hindi kita maintindihan. Natatakot ako na maghanap ka ng iba. Na ipagpalit mo ko. At si Mira ang pinakamalapit sa atin. Kasi siya yung mas bata. Kaya tuwing nag-uusap kayo, hindi ako mapakali. Hindi ko mapigilan mag-isip ng masama. Hindi ko gagawin sa'yo ang iniisip mo, mahal. Sasabihin mo nga sa akin, nagkukulang ba ako sa'yo bilang asawa? Hindi. Kung ganun, bakit mo naisip na ipagpapalit kita? Hindi ko alam. Jun, hindi ko na alam.
Pero malinaw sa akin na mas kailangan kita ngayon. Hindi ako aalis, okay? Nandito lang ako para sa'yo at sa anak natin. Pero kailangan nating ayusin to. Kailangan nating kausapin si Mira. Saktan ko yung kapatid ko. Nakakahiya ang ginawa ko sa kanya, June. Kakausapin natin siya. At pagpapaliwanagan para pare-pareho tayo magkaintindihan. Dear love, napagtanto ko na ang totoo. Walang namamagitan kina Mira at June. Mga hinala lang. Mga kwentong ako mismo ang bumuo sa isip ko. Doon ko unti-unting nauunawaan. Nakaranas pala ako ng postpartum depression. Mahaba ang naging pasensya ng asawa ko. Pinili niya akong intindihin. Kahit may mga sandaling hindi na ako makatuwiran. Hindi niya ako iniwan. Kahit ako mismo ay naliligaw sa sarili kong emosyon. Napagbuntunan ko pa ng galit ang kapatid ko. Lumayo na lang siya sa akin at umuwi kila nanay. Nagpapagaling. Nagpapalipas ang sakit na ako ang dahilan. Araw-araw, dala ko ang bigat ng pagsisisi. Pero pinipili kong kumapit sa pag-asa na balang araw, mapapatawad niya ako. Kahit ako parang natulala ako sa pwedeng pagdaanan talaga ng isang babae kapag siya ay nagbubuntis hanggang sa maipanganak na niya yung kanyang supling. Kasi buong akala ko talaga bilang isang lalaki matatapos na agad yung hirap ng panganganak ng isang babae ng mga nanay natin kapag nailuwal na yung sanggol. Pero ang kwento ni Hazel at ni June ngayon ay nagbibigay sa atin ng isang matibay na ebidensya na totoong mahirap at hindi po biro ang pagiging isang ina. Kaya deserve nila ang Women's Month, ang Mother's Day. Bukod nga dun, dapat araw-araw talagang nirerespeto natin ang mga nanay natin kasi katulad ni Hazel, hindi po biro ang pinagdaanan niya. Hindi biro ang pinagdadaanan ng mga nanay natin. Mailuwal lang yung mga supling na katulad natin na balang araw ay magiging sakit ng ulo din nila. Pero alam niyo, totoo po ang PPD o postpartum depression. Malaki ang or mataas ang kaso niyan dito sa Pilipinas. According nga sa World Health Organization, isa sa 10 babae ang nakakaranas nito. At nakakalungkot dahil kahit na may matataas na kaso dito sa Pilipinas, no? Mukhang yung iba sa atin dito hindi pa rin ito tinitreat seriously. Sa mga ganitong klaseng pagkakataon mga kabisyo, napaka-importante na patunayan natin ang pagmamahal natin sa ating mga misis. Yung hindi natin sila iiwan, 'di ba? Yung ipaparamdam natin sa kanila na hindi ka nag-iisa sa labang ito. Dahil yung laban ni Hazel dito ay mentally, 'di ba? At hindi ito basta-basta makikita o mararamdaman ng iba. Mararamdaman lang ito ng puso. Pusong umiintindi at pusong marunong rumespeto sa pinagdadaanan, hindi lang ng isang ina, kundi ng isang babae. Kaya sa lahat ng mga nanay dyan ako, isang mahigpit na yakap at isang mataas na saludo po para sa inyo. Kung wala po kayo, wala yung mga katulad namin dito. At totoo, hindi po biro ang pinagdadaanan ninyo. Kaya respeto at pagmamahal ang dapat nating ialay sa lahat ng mga inang nakikinig sa atin ngayon dito sa Dear Love. Nakasama niyo po ako mga kabisyo. Konyo Bicolano, hanggang sa susunod na kwento ng Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Tuloy ang
araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay?
goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am?
Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Wala.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure? Like super legit and all, Conyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, ang programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Oy mga broskies, mga kabisyo ko, Diyos Maray na Aldaw sa Indogabos. Good morning Metro and Mega Manila. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon despite of the weather na super unpredictable talaga because I heard may paparating daw talaga tayong bagyo and all. Kagabi nga hindi ko alam kung uulan ba o hindi, kung magkukumot ba ako o mag-uuhubad. But one thing is for sure, mapaumulan man sa gabi o hindi, ay naku, wala akong kakadil. Aww. But that's okay mga kabisyo, that's okay, 'di ba? Katulad ng mga nangyayari sa buhay natin ngayon, sometimes ikaw na lang talaga yung magbibigay ng direksyon sa mata mo sa mga dapat mong tingnan sa araw-araw kasi talagang mai-stress ka kapag pinili mong tingnan yung mga negativities na mga nangyayari sa buhay mo like super legit and all. Kasi kung tutuusin, oo nga naman, marami pa rin mga positive things, marami pa rin mga positibong bagay na mga nangyayari sa atin. Say for example, yung tatay mong yung nanay mo at tatay mong mahilig magdadaldal umaga, ang ingay-ingay. Imbis na tingnan mo yun sa ang daldal nila, why na tingnan mo, abuti pa sila. O at least, libre na ako sa alarm clock. O. 'Di ba? Yung anak mo nga laging pawisan. O instead of sabihin mo na, ano ba na naman, dami ko na namang labahin. O instead of that, naku, maraming bata ngayon yung hindi pinagpapawisan dahil na lang sila ang hilig nila mag-cellphone na lang. O, yung anak mo, 'di ba? O, nauhumaling sa paglalaro ng basketball. Ano pa ba? Very active. 'Di ba? O yun na lang, tingnan na lang natin yun sa mga ganung klaseng perspective. Alam niyo mga kabisyo, kaya nga sa panahon ngayon madalas naririnig natin yung mindset lang yan. Oo, nasa mindset lang talaga natin yan. Minsan yung stress din natin sa atin lang din ang gagaling, no? Hindi naman talaga sa environment or hindi naman talaga sa ibang tao. Minsan sa atin na lang, binibigyan natin ng so much pressure, too much pressure yung sarili natin. 'Di ba? Kasi at the end of the day, pwede mong piliin yung mga bagay na titingnan mo, bibigyan mo ng focus at imamagnify mo. Diba? Kaya ikaw kabisyo, kung tatanungin kita ngayong araw, anong mga bagay ba yung minamagnify mo ngayon? And these things na minamagnify mo ba ay sa tingin mo nakakatulong sa sarili mo sa araw-araw or sa araw na to? O sa tingin mo ba ito nakakapagpabigat lang? Kasi kabisyo, kung ito ay nakakapagpabigat, baka kailangan i-recalibrate mo yung mata mo. Ang pangit nun, robot, i-recalibrate mo yung mata mo, 'di ba? Baka masyado ka nang tumitingin sa negativity, sa kawalan ng buhay mo, na meron ka naman talagang mga panalo, 'di ba? Lahat ng sobra ay masama mga kabisyo. Tingnan mo, kapag sobra kang tumitingin sa masama, nagiging masama ka na rin. Na-adapt mo na rin. Ay nako.
Anyway mga kabisyo, mahaba-haba pa ang araw, kaya may pagkakataon ka pa na i-recalibrate yung mata mo, ha? Focus doon sa mga positibong bagay na makakatulong sa'yo para makapagpapogi, makapagpaganda sa'yo ngayong araw, like super legit and all. For now mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ako, Konyo Bicolano. Sabay-sabay po nating hintayin ang kabuuan ng ating Dear Love sa aking pagbabalik. Mga kabisyo, ito po ang programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Nalaman. Ano siya sinabi? Na naman. Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman. Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon
ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo dun ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo, sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, Si si kanino to galing? Si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din ako. Kasi ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin nakakita eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung boses. Diba? Nakakayamot.
kayo mga babae masyadong na-expound kung minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with dragon ka na. With actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. siya away na tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. Lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit meron? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagod. Oo, tsaka exaggerate talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
inyong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baliktad!
Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Alright. Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Boys. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Tayo. Yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay.
Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Apagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Dear Love, paano kung ang pinakamabigat mong kalaban ay hindi ang kasalukuyan, kundi ang sarili mong nakaraan? Kapag minsan ka nang nagkamali, madalas dala-dala mo ang pagdududa ng taong nasaktan mo. Pero kung tunay ang pagmamahal, sapat ba ang pagsisisi at pagbabago para maibalik ang tiwalang minsang nawasak? Kabisyo, hanggang saan ang kayang gawin ng isang taong seryoso nang itama ang kanyang pagkakamali? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo. Sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Rehab. Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun?
Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, yung gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung... Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit dyan sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o hinubaran? Nakubad naman. Nakahubad.
Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Oo, gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nangingilit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Uy, sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Kamay na sa... Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami nagbo-vote. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung hindi ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in the room. Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag T-Rex nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Oh. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yan, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba?
Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakaka-lurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Araw-araw sa Love Radio. mga kabisyo, kasama nyo pa rin po, napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, paano kung ang pagkakamali mo noon ang patuloy na sumisira sa tiwalang binubuo mo ngayon? Kapag tunay ang pagmamahal, sapat ba ang pagbabago para muling mapaniwala ang taong minsan mong nasaktan? Greg! Payakap nga! Nanay Irma, kumusta kayo? Mabuti naman ako. Ikaw kumusta? Okay na po ako. Anak, pagpasensyahan mo na ako at 2 beses lang ako nakadalaw sa'yo sa rehab, ha? Ayos lang, Nanay Irma. Buti pa nga kayo nakadalaw kahit 2 beses eh. Si Papa kahit silip di man lang ako nakapunta. Pagpasensyahan mo na ang papa mo. Alam mo naman yon, masyadong abala sa negosyo. Huwag ka na magalit sa kanya. Para sa iyo din naman ang ginagawa niya. Pero Nanay Irma, kailangan ko siya ng mga panahon na yun. Naiintindihan kita, pero ikaw na sanang umintindi. Nasaan po ba si Papa? Parating na yon, may inasikaso lang. Alam naman niya na ngayon ang uwi ko. Hindi na nga niya ako sinundo. Sana naman hinintay niya ako dito sa bahay. Parating na yon, anak. Huwag ka nang malungkot. Halika, maupo ka na muna sa sofa. Ipinagluto kita ng paborito mong pansit at may juice na dyan. Tara, kumain ka na muna. Sige po. Oo, doon na tayo magkita mamaya. Bye. Pa. Oh, Greg. Nandiyan ka na pala. Nanay Irma, pahingi ng tubig, napagod ako. Sandali, kukuha kita. Maiwan ko na muna kayo mag-ama. Pa. Oh. Dumating na po ako oh. Yan lang po ba yung reaksyon nyo? Ano naman gusto mo maging reaksyon ko? Hindi nyo man lang po ba ako na-miss? 6 na buwan po ako nawala oh. Ikaw din naman ang dahilan kung bakit nawala ka ng 6 na buwan. Pa, hindi ba pwedeng kalimutan na natin yun? Ano? Kalimutan? Alam mo ba kung anong kahihiyan ang dinala mo sa pamilya natin? Mabuti pumayag ang hukuman na i-rehab ka lang at hindi ka kinulong. Nagbabago na po ako. Ang tigas kasi ng ulo mo. Pa, please naman po. Ito na ang tubig mo, Oka. Greg, ito naman ang juice mo. Salamat, Nanay Irma. Sandali at ilalabas ko na lang yung pansit dito. Kakain ka ba, Oka? Hindi na po. Kumain na ako sa labas bago umuwi. Naku, itong batang to. Natutuwa ako at nagbalik na ang dating ikaw. Maalalahanin at higit sa lahat mapagmahal. Sana lang hindi na bumalik yung dati. Hindi na po pa. Naniniwala ako sa iyo, anak. Oo nga pala. Meron na akong karelasyon ngayon. Magpapakasal na kami. Po? Oh, anong nakakagulat doon? Kailan pa po? Anong kailan pa? Di mula nung nasa rehab ka. Sobrang sama ng loob ko sa ginawa mo. Mabuti na lang at nakilala ko si Aubrey. Kailan ko po siya makikilala? Basta, pag may oras na. Nanay Irma, sa kwarto muna ako. Baka makatulog ako. Pakikatok ako mamayang 5:00. Sige. Tara na lang dun sa kusina para makakain ka ng maayos. Nanay Irma, kumusta po yung sinasabi ni Papa? Mabait naman po ba yung karelasyon niya? Ang totoo, hindi ko pa rin nakikilala. Minsan dumarating sila dito ng gabi na
At umaalis din na maaga yung babae. Kaya kahit itsura niya, hindi ko alam. Ganun po ba? Naku, wag mo na nga munang isipin yan. Halina muna sa kusina at na makakain ka. Halika na. Dear love, ako si Greg. Sa rehab na ako nag 20 years old. Ang matagal na naming kasambahay na si Nana Irma lang ang dumalaw sa akin nung birthday ko. Kaya pala di ako nadalaw ni Papa kasi abala siya sa girlfriend niya. Inintindi ko na hindi agad babalik yung relasyon naming mag-ama dahil sa nangyari. Noong mga panahon na yon, gusto ko malaman kung sino mga nakakasama ni Papa. Nung nalaman ko yung lakad niya, nauna na ako ron sa bar na balak niyang puntahan. Hello? Bakit ka na naman tumawag? Ikaw, ang lakas mo talagang mambwisit eh. Sisirain mo na naman gabi ko. Anong sustento? Nagpadala na ako sa inyo ng 2,000 na isang buwan ah. Hihingi ka na naman? Aba, wala akong pakialam. Pagkasyahin mo, bwisit ka. Nakakaloka. Nawala ako sa hulog dahil sa lintik na yun ah. Hello, love? Nandito ako sa bar. Imimit ko yung sponsor ko. Huwag ka nang magselos. Pag nakadiskarte ako ng pera sa kanya mamaya, lalabas tayo. Promise. Teka, may incoming call ako. Baka siya na to. Tatawag na lang ako mamaya, okay? Bye! Love you! Hello, mahal? Kausap ko yung kumari ko. Oh, parang nagsiselos ka. Alam mo naman na ikaw lang mahal ko, di ba? Nandito na ako. Nasaan ka na ba? Okay. Nandiyan ka na pala sa labas. Sige, nandito na ako sa loob. Ingat ka. Kuya, isang vodka tonic pa nga. Excuse me ma'am? Saan po yung CR dito? Sa akin ka talaga nagtanong? Ay, sorry po. Busy kasi yung bartender eh. Ayun, sa kanan. Salamat po. Oh, mahal. Nasaan ka na? Hinahanap kita. Saan ka ba nakapwesto? Dito sa bar. Yan, nakita na kita. Sige, puntahan na kita dyan. Hi, mahal. Pakis nga. Ang bango naman ng mahal ko. Binubola mo na naman ako. Pareho lang naman ang gamit kong pabango. Basta mabango ka. Teka, bakit ngayon ka lang? Nasa bahay na kasi yung anak ko. Pa? Greg, ba't nandito ka? Teka, huwag mo sabihin nakikipagkita ka na naman doon sa mga barkada mong adik. Anak mo to? Ikaw yung girlfriend ni Papa? Siya ka. Para namang gulat na gulat ka. Hayaan mo na, mahal. Baka nabigla lang. Pa, pwede ba kita makausap? Tungkol saan? Sa bahay na tayo mag-usap. Bakit ba nandito? Mahal, hindi ka ba magbabanyo? Iwan mo na muna kami para makapag-usap kami at magkakilala. O sige, babanyo na muna ako. Iwan mo ang papa ko. At sino ka para utusan ako? Nadinig ko yung mga kausap mo sa telepono kanina. May asawa ka at may iba ka pang karelasyon. Hinuhut-hutan mo lang ang papa ko. Loko ka! Sasabihin ko yun kay Papa. Subukan mo lang. Tingnan natin kung sinong paniniwalaan niya. Ako? O ang isang adik na tulad mo? Kapal ng mukha mo! Hindi ko napigilan yung sarili ko. Namura ko yung babae. May respeto ako sa babae pero papa ko yung niloloko niya. Nagalit si Papa sa ginawa ko. Noon ko lang siya nakitang nagalit ng ganon. Kasi nung nalaman niyang gumagamit ako ng bawal na gamot, palungkot siya. Pero kalmado. Hindi galit. Pero dahil sa babaeng yun, nailabas ni Papa yung galit niya nang hindi man lang inaalam ang buong pangyayari. Sino ka? Bakit ka pumasok dito? Ikaw? Sino ka? Tatawag ako ng polis! E di tumawag ka nang mapahiya ka. Hindi mo ba ako kilala? Pagtatanong ba ako kung kilala kita? Ako ang magmamay-aring ng bahay na to. Lumayas ka rito! Hoy, tanda! Mangilala ka ha? Girlfriend ako ni Oka. Baka gusto mong palayasin ka dito.
Kababae mong tao, napakabastos mo! Sasabihin ko kay Okay ang ugali mo! Tingnan natin kung paniwalaan ka niya. Talaga! Bata pa lang kilala ko na si Oka at maniniwala siya sa akin. Epal kang matanda ka! Aray! Huy! Bakit mo siya tinulak? Nanay Irma, ayos lang po ba kayo? Hali kayo. Kaya niyo po bang gumalaw? Iuupo ko kayo. Bakit niya kayo tinulak? Pinapalayas niya ako dito sa bahay. Hayop ka talaga! Greg! Pa! Ano na naman yung gagawin mo? Mahal, sasaktan sana ako ng anak mo. Ano ka ba, Greg? Ano ba talaga ang gusto mo? Ganyan ka na ba talaga kabarumbado? Pa! Wala akong ginagawa. Tinulak niya si Nana... Nagsisinungaling ka na! Hindi ka na naawa sa papa mo? Puro sama ng loob na lang ang binibigay mo sa kanya. Oka! Nanay Irma, ano nangyari sa inyo? Kanina, mahal, susugurin niya sana ako. Hindi ko alam kung bakit. Tapos nadulas siya dyan. Tapos sa akin ibinibintang yung pagkabagsak niya. Itinulak mo ako! Nakita mo na, mahal? Nakita mo na? Kinakampihan niya yung anak mo kaya dinidiin niya ako. Sinungaling ka! Nanay Irma, kaya nagkakaganyan yan. Kinukonsinti nyo kasi. Pa! Wala akong ginagawa. Makinig ka naman sa akin. Tama na! Pagod na ako sa'yo! Mahal, mabuti pa umalis na lang ako. Siguro, wag na muna tayong magkita. Hindi. Dito ka. Ikaw, Greg, ang umalis. Tahimik kami nung wala ka tapos magpapasok ka na naman ng gulo dito sa bahay. Pa! Maniwala ka naman sa akin. Ayaw sa akin ng anak mo, mahal. Ayoko namang masira yung relasyon yung mag-ama dahil sa akin. Mas maganda siguro kung ako na lang ang lalayo. Hindi ka aalis. Itatama ko to. Lumayas ka na, Greg! Oka! Bakit ayaw mong paniwalaan tong anak mo? Sorry, Nanay Irma. Hindi ko na din kailangan ng serbisyo mo dito. Ano? Oka! Pa! Wag naman pati si Nana Irma. Maawa ka naman sa kanya. Ginusto nyo to. Sabay na kayo lumayas. Tara na, Aubrey. Umalis muna tayo. Pagbalik namin, dapat wala na kayo dito. Hindi kami pinakinggan ni Papa. Iintindihin ko pa sana siya kung ako lang. Kaso pati si Nana Irma, pinalayas niya. Si Nana Irma na ang nagpalaki sa kanya hanggang sa ako na ang inalagaan. Pati yung taong buong buhay niyang kasama, hindi niya pinaniwalaan o pinakinggan man lang. Mabuti na lang at may bahay pa si Nana Irma na pamana sa kanya. Pamangkin niya lang ang nakatira doon. Napamahal na sa amin si Nana Irma kaya di niya kami maiwan. Kaya hiyang-hiya ako sa sinapit niya dahil sa akin. Nanay Irma. O, nandiyan ka na pala. Magpalit ka na muna ng damit mo at baka pawisan ka. Nanay Irma naman. Aircon po dun sa trabaho ko. At ang lapit lang dito, paano naman ako pagpapawisan? Maupo ka na muna at magpahinga. Baka pagod ka. Ikukuha kita ng tubig. Nana Irma, maupo ka na nga lang dyan. Hindi ako pagod kasi na-promote na ako bilang manager. Ha? Naku, salamat sa Diyos! Ano yan? Na-promote ako tapos umiiyak kayo? Natutuwa ako. Sobrang natutuwa ako. Hindi ko alam bakit ako naiyak. Salamat sa Diyos at napakaganda na ng takbo ng buhay mo. 2 taon ko din pong pinaghirapan bago ako na-promote. Kain tayo sa labas, Nana Irma. Mag-celebrate tayo. Oh, umiiyak pa rin kayo. Napakasaya ko, anak. Mamamatay akong payapa dahil alam kong maayos ka na. Ano ba yung sinasabi niyo? Ayoko nang ganyan, ha? Magbihis na kayo. Doon na natin ituloy itong kwentuhan na to. May hinihintay ba kayo? Wala naman. Sandali, titignan ko kung sino. Pa? Anak. Sino ba yan? Oka! Tuloy ka! Salamat, Nana Irma. Bakit kaya nandito? Malayo na ako sa inyo, ha? 3 taon na tayong hindi nagkikita. Baka may bintang na naman kayo sa akin. Greg, ano ka ba? Totoo naman po. Hindi niya naman ako paniniwalaan dahil adik ako. Sa paningin niya, hindi na ako magbabago.
Greg, tama na yan. Anak, uminahon ka. Anak, patawarin mo ako. Saan pa? Saan ko kayo papatawarin, ha? Saan sa mga ginawa nyo sa akin? Anak, tama na. Tatay mo pa rin si Oka. Pinagtabuyan niya tayo. Pinabayaan dahil mas pinaniniwalaan niya yung babaeng yun. Nana Irma, sa kwarto na lang po muna ako. Tawagin niyo na lang po ako pag nakaalis na tong bisita niyo. Oka, pagpasensyahan mo na yung anak mo. Pagod lang siguro sa trabaho. Maganda na ang trabaho niya. Na-promote siya bilang manager. Napakasipag at napakabait na bata. Sana mahanap mo sa puso mo na kalimutan ng pagkakamali niya dahil nagbago na siya ng husto. Alam ko po, kasalanan ko. Tatay niya ako, dapat inintindi ko siya. Hayaan mo. Mahihimas-masan din si Greg. Kamusta ka na? Kasama mo ba si Aubrey? Nana Irma, wala na po kami ni Aubrey, ilang buwan na. Matapos niyang ubusin yung pera ko hanggang bumagsak yung negosyo ko. Nalaman ko na may iba pala siyang karelasyon. Nilayasan niya ako nung wala na siyang makuha sa akin. Nagsisisi ako bakit hindi ko pinaniwalaan si Greg. Uminahon ka. Ikinalulungkot ko ang nangyari. Napakasama akong ama. Ako na dapat umintindi sa anak ko. Pero ako pa ang nagtaboy sa kanya. Sa inyo. Napakasama ako. Hindi na ako mapapatawad ng anak ko, alam ko yun. Pero gusto ko lang humingi ng tawad sa kanya. Patawarin niyo ako, Nana Irma. Kalimutan na natin ang lahat. Ang importante ay nagising ka na. Huwag ka mag-alala. Tutulungan kitang kausapin si Greg. Salamat po. Ano ka ba? Pati ako naiiyak na rin sa'yo eh. Tumahang ka na. Dear love, nagkaayos din kami ni Papa. Masaya ako na nagising na siya sa katotohanan. Sa amin na ni Nana Irma tumira si Papa. Ibinenta niya yung dati naming bahay at nagsimula ng bagong negosyo. Unti-unti niya yung napalago. Nagpatayo si Papa ng maliit na tindahan para may libangan si Nana Irma. Ako, manager pa rin sa cargo company na napasukan ko. Siya nga pala, si Aubrey, nakulong dahil sa large-scale estafa. Masaya talaga ako na hindi niya karay-karay si Papa sa pagbagsak niya. Kaya kaming tatlo ngayon ni Nana Irma, buo at masaya. Kabisyo, ang tunay na pagbabago ay hindi nasusukat sa nakaraan, kundi sa pagpupursiging bumawi at maging mabuting tao muli. Kahit matagal, bago ito paniwalaan ng iba. Alam niyo mga kabisyo, lahat po tayo ay may pagkakataong magkamali. Pero lagi rin nating tatandaan na lahat din tayo ay may pagkakataong magbago. Kasi naniniwala po ako kabisyo na yung tunay na pagbabago hindi lang nakikita sa mga salitang sorry, patawad. Kundi sa araw-araw na pagpiling maging matapat, maging responsable at hindi na ulitin yung nakaraan. Well, maaaring hindi agad maibalik yung tiwala tulad ng sa Dear Love natin ngayon. Pero pinatunayan natin na kapag totoo ang pagbabago, darating din ang panahon, ang mga kilos mo ang magsasalita para sa'yo. Mga kabisyo, sana piliin natin sa araw-araw ang umunawa dahil deserve ng second chance hindi man ng lahat, pero ng mga iilan sa atin. Panibagong aral mga kabisyo, siguro pag-isipan din natin kung sino yung mga taong pinapapasok natin hindi lang sa ating tahanan, kundi sa ating mga puso. Piliin natin kung sino yung pinapakinggan at pinagkakatiwalaan natin. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1
Basic! Kabisyo? Huwag na lang kayo magdroga. Huwag na magdroga. Huwag na. Kanya-kanya tayo ng pinagdadaanan sa buhay. Kanya-kanya po tayo ng mga struggles na dinadaanan sa buhay. Mga pasanin na pinapasan sa araw-araw. Pero, kabisyo, hindi po solusyon yung pag-take ng bawal na gamot para masolusyonan yung mga bigat na pinapasa natin. Kung sa tingin ninyo makakapagpagaan ito, siguro minuto, oras, araw. Pero ang epekto nito ay pangmatagalan. Alam niyo, kabisyo, marami na yung nasirang pamilya ng masamang bisyo. Yan, lalong-lalo na yung paggamit ng pinagbabawal na droga. Ilang pamilya na yung nawasak. At I would say, kabisyo, wag na sana nating paabutin sa ganitong klaseng estado ng buhay natin na kung saan mawawala na ng tiwala yung mga tao sa atin dahil sa ginawa natin. Masakit na katotohanan, kabisyo, we're all humans and madali sa atin na manghusga. Na tipong kapag ikaw ay nagdroga, kahit nag-rehab ka, tingin nung iba sa atin because we are judgmental. Naku, uulit yan. Hindi na yan magbabago. Pero yung dear love natin ngayon, nakakatuwa dahil may mga tao pala talagang gusto nang magbago. Gusto nang makaalis doon sa nakaraan nila. And most of the time, ang kalaban nila is again, yung society. Mapanghusga. Hindi rin naman natin masisisi yung mga tao sa paligid natin para mahusgahan tayo ng ganito. Or, alam mo yun, mabigyan ng connotation yung mga kabisyo natin. 'Di ba? Na nag-undergo ng rehab na there is a possibility na maulit yun. Because there is a possibility. Pero again, mga kabisyo, laging tatandaan na hawak natin ang buhay natin. Hawak mo ang beat. At kapag hawak mo ang beat, ikaw ang magdidesisyon kung uulitin mo pa ba ang nakaraan or kung uulitin mo pa ba yung mali na ginawa mo nung nakaraan mo o pwede mo itong paguhin na. And bago ako umexit dito, kabisyo, at tumawid na direkta sa radyo, sana piliin nating gumawa ng tama sa araw-araw. Hindi mo kailangan maging perpekto para piliin ang tama sa araw-araw. Basic yan sa atin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kapag sinabing ipinagbabawal, ba't mo gagawin? 'Di ba? Bakit mo iti-take? Maraming solusyon sa problemang kinakaharap mo ngayon. Maraming tutulong sa'yo. All you have to do is open up your heart at and ask for help. Wala pong masama if you're asking for some help. Walang taong nabubuhay ng mag-isa. Tandaan natin yan, mga kabisyo. And sa lahat ng mga kabisyo natin na nag-undergo ng rehab ngayon, kasama ninyo yung Love Radio sa journey ninyo na yan. Mahirap po yan. Pero ngayon pa lang, saludo na kami sa inyo dahil pinipili ninyo yung tamang daan. And I can't wait na maging katulad kayo ng karakter natin sa Dear Love. Napapatawarin hindi lang yung ibang tao, kundi yung sarili niya. At sa pagpapatawad na yon, pipiliin niyang maging tama at itama yung maling ginawa niya sa kanyang nakaraan. Kabisyo, ako ay exit na. Abangan niyo ako maya-maya, 11:00. Nakasama niyo po ako online at makakasama niyo pa rin sa radyo. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Metro's #1 Love Radio Basic! Alaman lamang ko, hindi voter. Diba?
Dami mo reklamo, di ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in the room. Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag T-Rex nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, Yung politics na yan kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. malalaman sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sony. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi piliin mo na yung travel. Meron ka na correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, diba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, inassume namin agad wala kang laptop eh. Diba? Kami kasi yun dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, diba? Maging smart ka about it. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. na, correct. Yung budget, Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. If you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan Dahil hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak, nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang, at debuto hindi 42, wishes for 18. 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi 'yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Okay na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Chicken, chicken. To, pick. Oh. Okay na ako. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe.
Greg. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kimchi Chino. Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Bullying part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait eh. lang. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko nagkakawin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa lumagano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, siya, hindi siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit meron? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagol. Oo, tsaka exaggerate talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi,
magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. May kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Sa Love Radio. Hindi niya naman ako paniniwalaan dahil adik ako. Sa paningin niya, hindi na ako magbabago. Greg, tama na yan. Anak, huminahon ka. Anak, patawarin mo ako. Kabisyo, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Diba, isang katanungang minsan nang napunta sa ating mga isipan, puso also, at sa ating mga relasyon. Kung deserve ba ng isang tao yung tinatawag nating second chance, ikalawang pagkakataon. Madalas kabisyo sinasabi natin, nako kapag ginawa na sa'yo, nako posible gawin niya ulit sa'yo yan.
O kaya, ibig sabihin lang nito, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Huwag mo nang bigyan ng second chance pa. Pero sa Dear Love natin na ngayon mga kabisyo na ating napakinggan, dito natin napatunayan na hindi dapat ganon yung mindset natin all the time na hindi porke nagkamali yung isang tao, uulitin niya muli yung pagkakamaling yun. Porque noon sinaktan ka niya, may pagkakataon ulit na kapag binigyan mo siya ng ikalawang pagkakataon, sasaktan ka uli niya. Diba? Pinatunayan ng Dear Love natin ngayon na may mga taong deserve pa rin yung tinatawag nating second chance. Diba? At lalong-lalo na yung mga kabisyo natin na nalulong sa masamang bisyo. Diba? Yung mahirap yung pinagdadaanan ng mga ganito, no? Yung mga katulad nating, yung mga broski natin na kumbaga nasa rehab kasi they're really fighting. Nilalaban nila yung journey na gusto nilang kumawala doon. At alam nyo mga kabisyo, bukod sa rehab, napaka-importante sa ganitong klaseng estado ng buhay nila, dapat maramdaman nila na meron silang supportive family. O hindi lang supportive friends kasi malaking bagay po mga kabisyo kapag yung suporta nanggagaling mismo sa mga kadugo mo, sa mismong mga kapamilya mo. Yung panghuhusga na yan, nako, kaya mong matiis yan kapag alam mo mismo yung pamilyang umaaruga sa'yo, siya talaga yung mag-shield. Sila talaga yung unang susuporta at magtatanggol sa inyo. Kaya kapag dumating kayo sa ganitong klaseng pagkakataon kabisyo na may family member kayo, 'di ba, na naligaw ng landas, hopefully at dasal ko mga kabisyo na tayo bilang pamilya nila magsilbing unang layer ng support nila kasi iba po 'yun. Ang pangit at ang sakit sa puso, no, na nanggagaling pa yung suportang ina-expect nila sa family nila sa mga strangers, sa mga friends, 'di ba? Although wala namang masama, 'di ba? Sa mga hindi nila kadugo, mas nakaka-inlove pa rin kapag yung suporta na ito nanggaling or at pagtanggap na ito nanggaling sa ating mga pamilya, sa ating mga kadugo. 'Di ba? Although mga kabisyo, don't get me wrong, tayo mga tao, including Konyo Bicolano, nako, normal na po sa atin na judgmental. 'Di ba? Mahilig mag-assume. 'Di ba? Yung tipo nga na rehab yung isang tao, talaga namang nag-effort talagang na magbago talaga. Pero kapag nakita natin anong sinasabi natin or kapag nalaman natin yung journey nila, naku, baka umulit yan. Naku, huwag ka magtiwala dyan kasi dating yan. Alam mo na, nalulung sa masamang bisyo. Naku, pwede niyang maulit yan. Naku, baka mahawa ka pa yan. Ang dami na nating mga judgment mga kabisyo. Effort tayong magbigay ng judgment agad. At sana sa mundo natin ngayon, it's 2026 already, kung kaya natin magbigay ng matitinding panghuhusga sa ibang tao sa journey na tinatahak nila ngayon, sana magbigay din tayo ng effort para unawain din sila like super legit and all. Kasi every time na inuunawa natin yung journey ng isang tao, doon mas nangingibabaw yung respeto natin sa kanila, 'di ba? Kaya anyway mga kabisyo, ako exit na muna, pero bago ako umexit dito, gusto ko munang i-shout out Siyempre, ang Balasta Family. Yan, ang Balasta Family, maraming salamat po sa ating sa pagtutok po ninyo. Alam niyo yung tsuper ng Balasta Family o ang padre de pamilya nila ay ang nanalo sa ating Love Knows No Boundary. O dapat ganyan, hindi lang tsuper yung nakikinig sa atin, kundi buong pamilya. O siya mga kabisyo, mas magiging makinang ang usapan natin dahil susunod na po sina Nicole Yala at Diego Bandido. Kabisyo, nakasama niyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!